Good morning guys, isang magandang umaga sa lahat ng mga kapadyak at papadyak. Ngayon ay dito kami sa San Mateo Rizal na mga just ride. At kami aahon sa shotgun dito sa banda rito. Halos magkatabi lang siya ng Timberland. So andito yung mga kasama ko at naghihintayan kami. So samahan nyo kami mga kapadyak dyan ngayong umaga, araw ng Sabado. Time check magka-alas 7 na pala. Nako, medyo masikat na ang araw pala. Ayan, ang daming bikers ngayong umaga na to. So matinding ahonan po ito. 7 kilometer long ang shotgun na to. Shotgun Road or Maarat Road ng San Mateo Rizal. Ito ay may taas na 430 meters above sea level. So ang elevation niya umaabot ng 1,243 feet. So ganun po katindi ang kanyang ahon dito sa shotgun. Ayan, nagpapahinga kami, tinintay namin yung iba naming kasamahan. So ayan, ang dami mga bikers ngayong umaga. Morning, kuya. Yes, good morning din. So dito muna kami, nihintay pa namin yung iba naming kasama. Wala pa. Sir George pa lang. Ano nga eh. So ayan, ang dami pa ring mga bikers ngayon dito. Mga aahon ng Timberland at aahon ng shotgun. At marami ring tinda rito ng mga pagkain. Ayan mga kasamahan ko. Ayan, nag-iitlog pa oh. Pampalakas. Malakas. Kumulak. Ano, sobrang malakas. Maraming nag-subscribe. So ayan, ang dami pong mga bikers. Papahinga lang dito sa paanan ng papuntang Timberland at shotgun. Ayan, marami pang dumarating. Aahon yan ng shotgun. So andito na kami, nag-start na kaming umahon ng Shotgun Road. Ayan po, umpisa na kami ng ahon.
bikers na pagod na rin sa kanilang pagpapadyak. Halos tinatahi na yung kalsada. Hirap. Pero malapit na rin. Ay, ang hirap talaga na itong shotgun road na to. Napakataas. Napakatarik. Wala. Ako rin parang ano, bibigay. Ay, salamat. Nasabog yung dibdib ko kanina. Oo, yung dibdib ayaw ko pilitin. Wala. Pinenta ko na isang bike ko eh. Dati dalawa bike ko. Nandito na kami sa pinaka pista ng shotgun. So, andito ako ngayon sa ibabaw na ng shotgun. Andito na yung ibang mga kasama ko. So, andito na kami sa pinaka pata going pit stop sa shotgun. Narito marami mga bikers, no? Mga photographers, vloggers. Ayan. So, ito na yung pangatlong ahon ko rito. Unang ahon ko rito, naka-mountain bike pa ako eh. Na 27.5. Ngayon, gravel at road bike. Hindi na kayang i-ahon dahil wala akong malaking cogs sa ulihan. May naputulang na dito. Hindi mo
kabutihan. Yan. Tigil muna. Ha? Wala si Boy? Nag-iisa na nga lang ito niya, pinabunot ka. Wala lakas na. Wala na. Ano, baka hindi kayo. Oo, buma Yan, talaga. coffee muna kami at ilagang saging.